hapon mga kapantumanok at welcome back sa ating channel mga kapantumanok. So ang gawin natin ngayon mga kapantumanok ay magbonsai tayo ng lubi. Maghanap tayo ng anong ma-design natin ng buko ba mga kapantumanok. So pumunta tayo ngayon, maghanap tayo ng may nilagay akong buko doon sa kilid. So hanap tayo kung anong magawa natin. May lumabas ba na sibol yung sa buko ng pantumanok. So hindi pa nakapag-subscribe sa YouTube channel ko, subscribe my YouTube channel and click the button notification bell para updated mo sa mga videos na i-upload natin mga pantumanok. So maghanap na tayo ng bonsai, magawang buko bonsai mga pantumanok. So samahan nyo ako, tara na mga pantumanok. Ito yung gagawin natin, maghanap tayo dito nabonsai natin. Ito yung nabonsai natin, namatay oh, kawawa. Ito pa, iwan ko bakit ganyan ito. Ito siguro ay, ito gawin natin.
tayong magawa ng bonsai mga kapantumanok. Yung bonsai natin, hintayin natin ito pag may sumibol na, saka may magkaugat na siya. Hanapan natin kung ano design natin pag matapos na, pag magkaugat na ang niyog natin mga kapantumanok. So hanggang lang po tayo. Huwag niyong kalimutan subscribe sa YouTube channel and click the button notification bell para updated mo sa mga videos na i-upload natin mga kapantumanok. So maraming salamat po. Sana ay may natutunan kayo sa ginagawa ko na pagbubonsai. Sa mga beginners na gustong magbonsai dyan, yan ang gawin nyo. So bye bye po.